Buhay sari-sari. Hello mga ka-BSS. We're now in day 2 of our trip to Barangay Sipaco. As you can see, we're recording this beside the river. But also, I'm hoping that what are we going to do today? But also, I just woke up pretty early, so I'm pretty much kind of tired, but not really. So I've just eaten, but Daddy hasn't. But that's cool, I guess. Now, see you on the next time. Bye. Today, we're going to be going to a cemetery. Totally not haunted or something. As you can see from what items I'm holding, we have candles and esperma, and we have this lighter to start a fire. Now we have 2 more add members to the cast. That makes us in total 5. First, we have Hannah. As you can see in the last episode, she was in the Tabagwang series, aka God's Food. Then we have Emily. We have Emily, the guy in the green shirt, who's surprisingly taller than Kuya Teo and Daddy combined. And now we have Vinay, that one childish guy. Now, today, we're going to now continue our quest to find the cemetery. Hope us luck. As of today, we're now going to go past the cemetery. Now, we're still having our main trees, aka the Binay Partridge, Boton, Binay, Boton yan. Anyway, we're still going to light our candles. So, to meet our great grandson. Alright, now let's go. Oh, I'm running out of things.
pastor ka mo. Lulumutan ng siko nindo. Oh, mana. Ay na. Last 2 minutes. Dali. I will not win this round. Dali. Last 2 minutes. Ay na, Willy. Dali, lagas. Dali. 1, 2. Nag-ano si Hana. Dali na. Hindi ko magkangalan. Kusog. Dali. Yan, Liverpool versus Hana. Ay na. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Next. Ay, naman na. Kamu naman ang dua. Tapos sumagana, di yung magkidyan li. Ay, mga niko yun sa kuya. Kamu naman ang dua. Sige. Dali. Bunong braso. Ano gusto mo? Hidali? Ano to? Jeremy tapos Binay. Oh. Jeremy versus Binay. Ready? 1, 2, 3, go! Dali! Lakas! Dali! Ala! Daog! Sa bunong braso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ala. Last 2 minutes. Ulit. Sige. Oh, lakas. Sandali. Oh, ready? 1, 2, 3, go. Mo gusto si Binay? The winner, ito na. The winner is Binay. Alright, as you can see, we still have our main tree, but we're in this coconut plantation. Over there, we have Justin, our coconut picker, because we're going to have coconut juice for us. And I would also like to taste it. Now you can see him getting the coconut. The coconut nut is a giant nut. You get so much, you get very fast. The coconut. Dahil ka dyan mag-lirit. Dahil ka dyan liwayan. Pagkahulog ka dyan. Pag nahulog ka dyan, may kami ng responsable. Ilan dyan magimatang. Pasway ka. Ikaw pangirit, At tabak. Tabak pa. Oh, hindi ka magdamag rin eh. Gali ka mo dyan. Kuya, makakahulog kaya. Naka na. Ayo. Nagaling na si ano? Anay. Ulit niyo, pag ito. Careful. Ingat yan. Mahulog ka. Okay? Ikot ka na. Nahulog na. Lubot pa may anoy. Lubot pa may.
Persip. Tayo ka. Uy, mga magkamo. Skad. Ako naman! Maskat! Sige, basketball. Dito may kita mga ano patang iba. Dili, ano, mahal ko na ba? Daron mo na to. Dapag anong karawan. Uy, di pa nagsimulan. Ayun na yan. Kaya lang. O tao eh. Inisa, tahap ba? Pidi ka. O, anong tabaka ma? Yan, di kaning ano, anang nyog. O, tisingan naman ito. Tisingan naman. Ayun, lumag yun. Ayun, masiram. Ano na nasiram kayo ni? Dada, Lumbod pa. talagang sabaw lang yan. Ako man daw. Kapti. Kulo. Di panlaog. Mayo. So gawin tapos naman gayud. Ni nasiram kan. Siraman. Kuya, sarap pala kuya. Ako. Iba ko Diyos na lang lagot ta. Mga na ang kita man ano ta. Kulog. Kaya duwa na. Usarap na lang. Maya ka pa? Hoy pa. Kuha pa, duwa na lang. Maskad no? Ano yung anuan? Uli yung tirada din doon. Maskad wala. Makan. Iwan. Ito may log bang kutan dikit. Tiragan mo sa lula. Ito daraan pa po ito. Ayo tak masabi to nagbirulumbot kita dahil sino titigdarahan. Oh. Ay, nahulog. Oh, dali na. Ay garulog ano, naluka doon. Lokad do. Kulogin na ka, boss. Di pagulaon, titisararo ka mong dara. Nagsararo kita. Padura. Luka doon ini. Sige daw. Nay, ano na baga? Iyo, man Ay, tama lang. Tama lang. Tama lang. Tama lang, iyon na yan. Karoon tayo dumasarong. Ini yan. O, tisararo ka mo, tisararo. Ako nga yung pa. Ito. Iba. O, dito na pa. Kuha pa. Ay, ngani. Bapaw, sa'yo mo to. Dahil na, tisararo ka mo, aning pidaso. Nagsararo kitang bag. Sa inyo. Sige, tiksararo mo pa. Sako na lang iyan, ha. Puros lang juice. Pero pitpiton mo naman, ha. Ibo sa laog. Oo. Madara, tako na, sako na, inam ko na. Excuse me. Hindi ka ba? Yung kupay ni. Dahil na, tadarot na lang yung mga sarong. Sarok pa. Nagsararo dahil kitang magdara. Bukas sana Kumain lang. ako. Din na lang. Ay kuya. Dai. Dadaroon, duman na ano yan. Pero tibitan tayo, tisararo ka mo. Hoy ka. Dahil ka pa. Igwa na akong kapot.
Kasi itong bukas na ito. Sana, subukas. Kuyan sarunan. Inay, bako kuman. Daraw na nga na, daraw na. Kasi itong, ano, digibon na lang bukayo. Oo. Ayos, Nga daw yan. talaga. Tigibuka, ano sa itong, ano, sa itong luka doon, bukayo na lang. Ano lang ko? Daraw na sa harong. Mana mo galaw? Ano, ikaw pa man yan na. Pula to yun nga, tigisirip mo. Inay! Mana, magkakalang laugan gold. Nag-sirip ko kung ano may laman ba. Wala. Main laog. Ano ko ba yan? Katigiling ko. May, wala na, daraw, paulubon tayo di. Oo, ano? Oo, maswimming ka na kaya. Gadiling laog. Mayo. Mana? Paulubon di. Ano ako pinapakamit mo? Sa'yo na. Magkakalang daw gold. Tingnan na gold. Talagang lag pa yun. May, gano'n magkakalang ko yan. Mapa. Dapat tabakang ko yung gold. Kanong tanalagod do. Kakakanta na? Kakakanta na eh. Dahil duman na. Kaya ang gulo na ako. Haliw na ini. Oh, Daw, siga ito to. kuya ini. Hindi yatang magasaan. Pagkakas talaga na. Ay, nagkata! Ha? Igwa? Garudan na ba Pati kaya? sararo na. Apo niya na? Dahil may malawag ano. Dahil pagulog sa ano. Musta ante ano na lang duban. Musta yun na, di sararo na. Tiguruan na ba kaya? Pinutol mo na lang ko tayo sarong. Kaya ano? Mga nalabak ko. Oh, payaw na lang ano. Oo, Sino bang ganyan? Pa. Oh, kisay pa. di ba ganyan ko? Ada ka magkita maligo? Saan nga ni katakol? Magkabok ko saan kita ko. Tira ng crazy. Justin. At na dyan sa halo ng 3 point. Oo, 3-pointer. Sa lahat. Salong kupa, ani salong kupa. Tapos dahil nahulugin ka sa payunok ko. Kayo. Patay kang bata ka. Ay, di ba niya ba't kalmagan? Oo. Ang kwalit ko ha? Yan to ang napagpa sa ako. Yun na. Matira. Dahil di sararo ng baga ka mo. 3-pointers. Nakaduwa na baga akong kapot. Oh. Oh, dala na. Maduro man na kita. Oh, si Kuya mo, Justin. Da. Inoki kuya, ano? Inoki kuya, pwedeng kuya Disney. Ano? Musta. Hindi ko na ako. Pigduruan eh. Ayan. Malalim ko rin eh. Ito, ilaw duman sa pitchel ang tubig. Ang sabaw. Sabaw? Hindi, sabaw. Yun na lang ko. Sabaw siya na. Hindi. Di pagpaulaon. Batak na. Bigla na, Binay. Bigla na, tabata. Ano dyan ko yan eh? May, kayo naman kuya din sa kaya mo lang Hindi na ko. Parehas. Iyak mo pala kaya ko Silang pulan lang yung sarok sa bago. Iyo sa kinuhan nga na sarok sa marawagan. Iyo. Dala kuya. Palisa na duma, palis mo na. Dekat tuang sagat. Dek nagrata. Para ka ba nagtama?
Ayan, laya na na. Eh, balik yun ba yun? Kira. Pero pag may bugo ng ano. Salita. Kasi nga ba, nabagay na. Ha? Wala po yung pa yun eh, mati pa yun eh. O di na. Ano, kunta mo na sa baw. Yung prakastakan yun naman, kung hindi naman. Sige, baga, kaurura lamang. Sa pagulaon. Kunta mo na sa baw. Talagan tayo ng yellow. Tapos bata. Ikaw dahil na. Yellow lang. Oh. Oh, karuso yun din ha. Ano yun din ba ang pangit daw? Tang tamot mulut siro. Yung parang yun, tang kalawang naman pula. Sayang kaan. Kasong pa yan. Para kay Boy Lado. Garado ba sila? Pinay niyo. Garado ba? Magpinay. Dahil dito na lang kararusun sa lawas. Tangate. Paano ba yung laom? Dumano karusa sa gilid. Hindi na nga sa ano. Karusun tanay di. Kuana duman hana. Takita na lang magiribo. Dahil na yung gibuho. Kutsara lang. Ang mabila sa gilid dumano. Tapos kumainit. Ay, laom. Hindi na kita makaras buo sa laog tangate. O, ang sim. Sarong na dyan sa gilid o. Alangan yung puti yung sarong dito. Pagka sa may laog pa, tama na may buglugon na o. Diba dyan, kasa na masang gawin ng masirti. May dawangan kung sarong matagas. May laog. Ano na lang? May akuman. Kamot. Dahil na suggested. Ayun na. May sabaw na mo. Masakit pa pa din pagsagat ka na eh. Karakano na lang kainin do. Oh, karakano na. Tanday na hugasan. Sinabi nindo dyan sa kuyan. Tala. Oo. Bakit ba yan sila sa kuwan? Kayo doon na nga ni. Masira na pang flavor. Hindi sila. Naglaman din yun sa kuya yun eh. Ito naman kayo magkuya sa pag-isanggot may lumuhi ang hilingan nito na. Ah, Kayo. Ay, grabe ko ang panin. O yan yung kapang sarap boy dahil panabaak. Oy, ganda ba? Uto. Para hatid minsan na ingay. Ayo, di ko na. Masarang bagay yan. Oh. Hanas kutsaraan na. Kakakanon nga na yan. Oh, yun na. masulahin kayo. Kuha na. Yun na yun, sulak ka eh. Siguro tumunggot to.